kayo, nasa pinakahuling option ninyo yung maghiwalay kayo. Pag galit, tama. Pag galit, bembang ang kapalit. Pag galit, bembang ang kapalit. Pinapakinggan ka niya at willing pag-usapan ang mga bagay na hindi nyo mapagkasundutan. Mapagkasunduan. Hindi sundot, huh? Hindi sundot. Hindi mapagkasunduan. Ano mga pinagsasabi ko? Attorney, nakikita mo tong hawak kong walis tambo? Nakakita ka na ng lumilipad na walis tambo? Marami yan sa probinsya namin. Sinasakyan yung mga mambabarang. Michelle, yung mambabarang sa amin eh. Mode of transfer station na. Marami kasi kaya transfer stations. Bakit ganyan? May nag-comment sa Black App, sabi, magandang hapon po, DJ na hindi pinahalagahan. Bakit ganyan? Bakit siya ganon, Kois? Huh? Ganon? Sino nagsabi? Anong chika DJ na hindi binigyan ng assurance? Kanina ka pa nananakit! Sobra ka na! Sobra ka na, be! Hindi binigyan ng assurance. Ay, hindi ko kailangan ng assurance, no? I can assure myself. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito, eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.